ay patungo kami sa LANTAU Beach Resort. Dito naman sa harap mismo nitong San Jacinto Port. Kala naman namin itong LANTAU Beach Resort dito naman sa bayan ng San Jacinto. At ito ay isa lamang sa mga tourist attraction na dinarayo ng mga lokal at national na turista dito sa Masbate.